Isang 15 anyos na estudyante patay matapos mabangga ng truck sa EB Magalona, Negros Occidental, habang sugat na naman ang 4 na customer matapos dumiretso ang SUV sa isang fast food chain sa Kalibo, Aklan. Si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatuto. Sugatan ng 4 na customer kabilang na ang 2 senior citizen matapos araruhin ng isang SUV ang fast food chain sa bayan ng Kalibo, Aklan. Makikita sa CCTV footage na bigla na lang binangga ng SUV ang glass wall ng kainan. Dahil sa lakas ng impact, tumilapon ang mga customer na kumakain sa loob. Makikita rin ang pagkalat ng nabasag na glass wall at mga gamit sa loob ng fast food chain. Ayon sa Kalibo Police, nawalan daw ng kontrol ang driver ng sasakyan na hindi na pinangalanan dahilan upang dumiretso ito sa loob ng kainan. Nasa mabuti ng kalagayan ng mga biktima. Sasagutin naman daw ng driver ang gasto sa kanilang gamot, ganun din ang danyo sa fast food chain. Binawian ng buhay ang 15 anyos at grade 10 student na lalaki matapos mabangga ng truck sa barangay Kudangdang sa bayan ng EB Magalona, Negros Occidental. Makikita sa CCTV footage ang pagtawid ng mga tao sa pedestrian lane kabilang na ang biktima. May traffic enforcer din na gumagabay sa kanila pero bigla na lang dumating ang isang truck at nabangga ang biktima. Tumilapon ito at nagtamo ng malubhang sugat sa ulo. Ayon sa pulisya, galing sa Christmas party ang biktima kasama ang makaklase nito nang mabangga ng truck na minamaneho ni Dante Subegero, 40 anyos. Maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang driver. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, John Sala. Nagbabalita para sa GMA Integrated News.